ma-update ang inyong araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, guro patay sa pamamaril sa Abra. Suspect sa pagtatapon ng bangkay ng sanggol iniimbestigahan. Pagdiriwang ng Ibaloy Festival kasado na. Silid-aralan sa Natividad Pangasinan tinupok ng apoy. Guro, viral dahil sa TikTok post nito kasama ang mga estudyante. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbaga malam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Patay sa pamamaril ng isang riding in tandem ang isang guro sa bayan ng Bangged Abra kahapon ng umaga. Motibo sa pagpatay, inaalam pa. Magbabalita Sofia Pagaduan. Alas 7 ng umaga kahapon, binabagtas ng gurong si Rudy ang kahabaan ng Abra Ilocos Sur Road sa barangay Lipcan, Bangged Abra, sakay ang motorsiklo nito. Pero maya-maya pa, dinikitan siya ng isang riding in tandem. Matapos ang ilang segundo, gumewang-gewang na ito hanggang sa natumba ito. Yun pala ay nagtamo na ito ng 2 tama ng balas sa leeg. Yung baril is caliber 45. Yung ginamit ng assailant is caliber 45. Ang nagtakbo sa kanya is yung mga pulis din natin na malapit doon. Yung First Provincial Mobile Force Company. Tinakbo siya sa Abra Provincial Hospital. Kinilala ang biktimang guro na si Rudy Stewart Sayen, 38 taong gulang at residente ng Barangay Zone 4, Bangged, Abra. Papasok sana ang biktima sa Suyo National High School sa Pidigan, Abra noong panahong iyon upang magturo. Dinala na sa ospital pero sinubukang i-revive. Unfortunately, after nire-revive, hindi na kaya nag-expire. Ang victim natin is nagpapautang ito at maraming mga ari-arian ito. Public knowledge naman yan. Meron na tayong mga suspect na nakuha. Basta meron may mga may parating pa. Tanging 2 basyo ng kalibre 45 na baril ang naiwan sa crime scene. Kinondena naman ng grupong LGBTQIA+ Abra ang pamamaril kay Rudy. Sa kanilang statement, hinihiling ng grupo ang agarang pag-iimbestiga at pagbibigay hustisya kay Rudy. Dagdag pa ng grupo ng pamamaril kay Rudy ay simbolo ng hindi pantay na pagtingin at kawalan ng katarungan sa mga kasong kinakaharap ng mga LGBTQ. May panawagan naman ang PNP Cordillera. So agad din tayo nag-coordinate sa Provincial Forensic Unit para i-process ang crime scene. At kasalukuyan, patuloy pa rin yung investigasyon na isinasagawa ng Abra PPO. Nag-utos ng ating regional director na tutukan at bumagsagawa ng masinsinang investigasyon para sa mabilis na ikakaresolba at ikakatukoy ng mga suspect sa nasabing insidente. Naiuwi na ang labi ni Teacher Rudy sa kanyang pamilya sa Bangged, Abra. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines.
Inaalam pa ngayon ng mga pulis kung sino ang nasa likod ng pagtatapon ng bangkay ng isang sanggol sa Barangay Luacan Proper, Baguio City. Magbabalita Charles Limon. Nabalot ng takot at pangamba ang mga residente sa kabaan ng Access Road sa Barangay Luacan Proper, Baguio City noong Lunes. Natagpuan kasi sa gilid ng kalsada ang bangkay ng isang sanggol na itinapon sa basurahan. Isa sa mga nagulat sa insidente ang isang ginang na ito na tumanggi nang magpakilala. Nakita nila yung aso na may kagat-kagat. Tapos yun, nakita nilang baby. Saktong dumaan yung pulis, pinara nila agad yung pulis. Para yun nga, at nagulat lahat. Nakakatakot na yun, na naiinis ka kasi may mga taong ganun na andali lang nilang itapon ang baby. Anya, malaki ang hinala niya sa isang di pa nakikilalang lalaki na ito ang nagtapon ng bangkay ng sanggol. Nahagip kasi sa CCTV bandang 10:00 ng umaga ang pagdaan ng lalaki. Nakasuot ito ng red na jacket, nakamaong, nakasuot ng itim na face mask at sapatos na kulay puti at pula. Bakit siya may dala? Tapos tinignan ko may garbage bag. Di yun na rin ang hinala ko. Siya yung nagtapon. Isa din sa nahagip ng CCTV ang itim na garbage bag na hawak ng lalaki at kung sa paanong paraan niya ito binuhat. Inimbestigahan na ng mga pulis kung sino ang nagtapon ng bangkay ng sanggol Lunes noong tanghali. Tinitignan ngayon ng mga pulis ang lahat ng posibleng ebidensya sa pangyayari. Ongoing pa po yung paghahanap namin ng ibang anggulo ng CCTV para na yung mas malinaw, sir. Para yung kasi sa CCTV na yun na nakuha namin is hindi siya malinaw. Tapos nakatalikod yung lalaki na alleged na nagbasura doon sa sa kadaber. Sa inisyal na investigasyon ng mga pulis, wala pang 24 oras na patay ang sanggol. According doon sa kasama namin na taga Barangay Health Center dito sa Barangay Luacan is approximately nasa 6 to 8 months pa lang sa loob ng tiyan yung baby at saka parang kakapanganak lang nung time na tinapon. May panawagan naman ang PNP. Huwag po tayo matakot na magbigay po ng impormasyon dito sa station namin. Di bali, magiging confidential po yun at hindi namin ilalabas yung identity niyo. Basta any information po regarding para makatulong sa investigation namin. Nire-review na ng mga pulis ang records ng mga buntis at mga nanganak sa mga pagamutan at health centers sa lungsod para sa ikalulutas ng kaso. Inalayan ng dasal ng Baguio City Police Office Station 4 ang sanggol bago ito inilibing sa Baguio City Public Cemetery. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Epektibo na ang paglipat ng Bureau of Fire Protection ng Baguio City sa bago nitong address. Ang dating opisina, gagawing parking building. Narito ang report. Sa 44 na taong pag-oopisina ng BFP Baguio sa Camp Allen, Baguio City, kanilang tungkulin ang mabilis na pagresponde sa mga sunog at iba pang kalamidad. Immediately, respondihan po natin yan. It's either yung medical or fire incident or anything na itawag sa amin, immediately respondihan po natin yan. 7 minuto ang kanilang standard arrival time, anumang lugar ang kanilang dapat respondihan. Malaking tulong ang kanilang lokasyon para maabot ang kinakailangang oras. Ang big advantage po when it comes na pag-respondi natin kasi nandito po tayo sa within central business area. And then alam po natin siyempre ang una nating naprotektahan po talaga itong yung within hazard area natin, itong public market, itong
business area. Session Road, Harrison Road, nandito po kasi lahat. And then yung government facilities natin, mga government building, nandito po tulad ng City Hall at saka yung ibang government building. So ito po talaga yung pinakamalapit. Pero kamakailan lang, sinimulan na nilang maglipat sa Purok 11, Apugan, Irisan, Baguio City. Ang kanila kasing opisina, patatayuan na ng parking building. Yung area kasi na yon ay tatayo na natin, malapit na natin matapos yung plano for the parking building ng city. It's a 400 million project wherein itatayo na yung parking ng para wala na pumaparada rito sa City Hall. It can be used also by those who are going to the market. Maglalagay pa rin naman daw ng mga fire trucks sa gagawing parking building. Matapos man yung parking building doon, meron pa rin allotment doon ang ating mga fire trucks na kasi very strategic yung location na yun for responses. So, pero ang opisina nila, we already finished our plan dito sa government center na inaayos natin malapit dito sa Medianhe. Doon ang magiging final office nila. Pinag-uusapan namin ni Major Nestor Gorio. Kung dati dito lamang sa kanilang opisina sa Central Business District kumukuha ang mga residente ng mga permit at ilan pang kaukulang dokumento, ngayong lilipat na sila sa Irisan, tanong ng karamihan, saan nga ba sila dapat pumunta? Meron pa rin silang opisina dito sa GSO, dito sa City Hall. Meron silang satellite office dito to serve also our constituents. Hindi sila pupunta sa Irisan. Napupunta pa doon para i-process yung mga papeles nila. Dito na sa City Hall. Asahan pa rin daw ang mabilis na responde ng BFP Baguio, lalo na't may mga substations naman sila sa Aurora Hill, Quirino Hill at Irisan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ipagdiriwang ngayong darating na Oktubre ang ikatlong Ibaloy Festival sa Baguio City. Sa muling pagbabalik ng pagdiriwang, hinikayat ang partisipasyon ng mga kabataan sa pagdiriwang. Magbabalita Sofia Pagaduan. Nakahanda na ang unjon ni Ibaloy Association at mga Ibaloy clans para sa pagdiriwang ng Ibaloy Festival ngayong darating na Sabado. Taong 2018 pa nang huling magkaroon ng Ibaloy Festival. Kaya tutok ang lahat ngayon na mas maipakilala pang muli ang makulay na kultura ng mga Ibaloy. Prior to this festival, actually, the mounting, we already did a series of tuntuns because families had to get together to trace their genealogy, compile, right, and validate in a way. The whole month is open for actually more refinement of, let's say, the outputs of this research and this series of tuntuns that happened prior to this one. Nakapaloob sa month-long celebration ng Ibaloy Festival ngayong Oktubre ang iba't ibang aktibidad. Ito ay binubuo ng mga lectures at aktibidad na tumatalakay sa pananamit, lengguwahe, kasaysayan at tradisyon ng mga Ibaloy. We believe that we should do this also not only on festivities but also finding a way to teach our younger generations about our culture, about our history, and about our lineage. Pero isa sa mga gustong tutukan ngayon ng asosasyon ang pakikilahok ng mga kabataan sa pagdiriwang. We have Sumbuan, Sipaklang. Kauna-una naisip namin na magbe-benefit dito sa festival na ito, itong mangyayari na to. Now, tinap namin ang mga clans kasi sila na ang magdadala ng mga youth dito sa park. Sila na ang mag-encourage sa mga bata. Kaming mga Ibaloy na hindi makalimutan ng mga kabataan namin itong mga kultura at mga tradisyon na dating ginagawa.
Misyon ng asosasyon at ng mga Ibaloy ang pagtuturo ng kultura at kasaysayan ng tribo sa mga kabataan at sa mga gusto pang lumahok. So at least we have the elders who will teach us. And also regarding sa mga clothings, for the young generations, they don't know what is that, kung paano mo ilagay yung mga clothings. So ang advocacy kasi po ng Onjon, as said by President, is the future generation and the next generation. You will teach them and guide them what is our tradition in Onjon de Ibaloy. The involvement of the youth, dagitoy Ibaloy nga ubing, actually started to be involved here through making and contacting relatives. It may not be visible now because most of the people here are of the older generation. DJ internal transaction for their clans, internal discussions, activities, meetings, collection of informations are actually the youths. Pinuri rin ng ibang mga Ibaloy clans ang aktibong partisipasyon ng ilang mga youth volunteers para sa paghahanda ng pagdiriwang. Tama. When you will see the booths, whatever will be set up inside the booths, actually most are made by the youth. 22 booths na kumakatawan sa 22 Ibaloy clans ang balak na ipatayo sa Ibaloy Heritage Garden na pwedeng bisitahin ng publiko. Umaasa ang asosasyon ng suporta mula sa publiko at sa lokal na pamahalaan sa adhikain ng tribo. Magsisimula ang pagdiriwang sa unang araw ng Oktubre at magtatapos sa ika-29 ng buwan. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Susunod, aralan sa Natividad, Pangasinan, tinugtog ng apoy. Yan at iba pang mga balita. Abangan. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. As you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Yes. Ayos to. Ayos to. Lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan.
Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Isang silid-aralan sa Natividad, Pangasinan ang nasunog sa kasagsagan ng klase. Ang buong detalye sa report ni Ann Nemenzo. Dali-dalig nagtakbuhan palabas mula sa silid-aralan ang ilang estudyante ng Natividad Central School sa Natividad, Pangasinan matapos sumiklab ang isang sunog. Ang ilang guro nataranta habang binabantayan ng mga estudyante. Actually, nung papunta pa lang kami doon na mag-uulat sana sa BFP, maliit pa lang talaga siya para nagsusunog ka lang ng basura, gano'n. Tapos nung mga after 30 seconds, yun na, gano'n na. Yun na yung na-video ko na. Mabilis lang talaga kong halat. Agad namang rumisponde ang BFP Natividad. Sa kanilang investigasyon, habang nagkaklase ang mga grade 6 students sa isang silid, biglang nakarinig ang mga estudyante at guro ng malakas na pagsabog mula sa katabing silid. At nang silipin, nasusunog na pala ang silid kung saan nakatambak ang ilang aklat at mga lumang kagamitan ng paaralan. Tinitignan po namin ang gulo po, ma'am, electrical ignition, ma'am, due to caused by short circuit siya. Kasi, ma'am, before po na mangyari po yung sunog, umulan po siya. Umulan po dito sa bayan ng Natividad. Tapos pagkatapos po ng ulan, ma'am, ayun nga po, nagkaroon po ng pagsabog daw na narinig ang mga yung may mga narinig yung pictures, tapos biglang nag-brown out at ayun na po, mayroon na pong nakitang sunog. May fuse kasi ang gamit po nila sa classroom po na yon, fuse box, hindi po siya yung circuit breaker. Yung lumang fuse, ma'am. Mabilis kumalat ang apoy at sa lakas nito, agad itinaas sa ikalawang alarma ang sunog. Bahagyaring nasunog ang katabing silid kung saan nagkaklase ang mga grade 6 students. Nagpatulong po kami, ma'am, tumawag po kami ng augmentation ng Tayog Fire Station at saka San Nicolas Fire Station na mismong katabi po ng bayan ng Natividad. Hindi po nakaya ng mismong Natividad ng fire truck. Kaya kinailangan po namin magtawag ng tulong sa dalawang katabing bayan. 3:15 ng hapon, idiniklara ang fire out. Aabot sa 300,000 pesos ang danyos ng sunog. Wala namang naitalang nasaktan sa insidente. Ann Nemenzo para sa Luzon Headlines. Isang 21 anyos na estudyante ang nagbahagi ng kaalaman sa sining sa ilang bata sa Pangasinan sa pamamagitan ng art workshop. May kwento si Jody David. 3 taong gulang pa lang si Clyde, nagka-interes na siya sa sining. Bata kasi ako, mahilig ako manood ng mga cartoons. So, na-observe ko yung characters, yung mga scene na parang ang galing ng mga form. Lalaro ko siya sa isip ko and then hindi ko na mamalayan na ina-apply ko na rin pala siya sa into original art piece or sa imagination ko. Yun. Ang kanyang malikhaing imahinasyon at kinahiligan ang nagtulak sa kanya upang tuluyang tahakin ang mundo ng sining at maging isang artist. Yung stages kasi nung pagiging artist ko from nung una, nung high school ako, more on pastel ako tsaka painting.
senior high, painting din. Pero nung nag-college ako, parang nadidiscover ko na ang woodwork. Nung din ako nag-umpisa noon, hindi ako pumasok sa art workshop. Nag-self-study lang ako. Naging observant lang ako sa paligid ko. And meron lang akong lapis at papel. Doon na lang ako naglaro. And doon lang na-develop yung passion ko sa art. Isa sa kanyang mga hinahangaan sa industriya ng sining ang national artist na si Elmer Borlongan. Na-inspired din ako kasi in the young age ni Elmer, gumawa rin siya ng art workshop na sarili niya. Kaya din na-build yung sarili ko din. Yun yung pinaka-source ng aral at art. Ngayon lamang taon, sinimulan niya ang art workshop para sa mga edad 6 hanggang 18 taong gulang. At sa last day, gusto kong i-experience sa mga bata na magkaroon ng mini art exhibit for the first time sa buhay nila. Ang kanyang isinagawang workshop, mas pinag-alab ng kanyang pagmamahal sa sining. Bukod pa dito, masaya siyang nakatulong sa ilang kabataan na magkaroon ng kaalaman na maaaring makatulong sa kanilang buhay. Hangad niya, hindi lamang sila matuto, kundi magkaroon pa ng mas maraming paraan para ipakita ang mga angking talento. Sa kanyang susunod na mga summer breaks, plano niyang magsagawa pa ng mas maraming aral art workshop para sa mga kabataan. Jody David para sa Luzon Headlines. Nag-uwi ng karangalan ng isang bodybuilder mula Baguio City matapos itong manalo sa isang international bodybuilding competition. Ang kwento ng tagumpay, silipin sa kwento ni Brian Asilio. 13 taong gulang pa lamang si Lijan nung nagkaroon ito ng interes sa bodybuilding. Musmus pa lamang, namulat na siya sa kahalagahan ng pagiging malusog dahil sa kanyang ama. Context, yung father ko kasi sundalo siya. So, ever since bata ako, exposed ako sa health and fitness kasi syempre kailangan physically fit ang mga sundalo. Palagi silang may physical exam, so palagi siya nag-exercise. So ayun palagi ko nakita. Kasi actually siya, graduate ng PMA, so nung nasa PMA siya, siya yung captain ng bodybuilding club din. So into bodybuilding din siya nung kabataan niya. Dahil dito, nagkaroon ng disiplina sa katawan si Lijan. Kaya nagkaroon ito ng interes na sumali sa mga bodybuilding competition. Kaya noong siya ay 16 na taong gulang, sinimulan na niya ang kanyang karera sa bodybuilding. There's a common theme going on ngayon sa fitness industry where they keep on repeating na it's not about motivation, it's about discipline. So for me, although sometimes I lack motivation, I really make it a point that I go to the gym because I'm disciplined to go to the gym. At nitong 17 ng Setyembre, sumali siya sa World Natural Bodybuilding Federation Competition sa bayan ng Tayabas, Quezon. Itinanghal siyang kampyon sa Men's Physique Juniors Medium category at pati na rin sa Men's Bodybuilding Juniors category. Ito ang pangalawang bodybuilding competition na sinalihan ni Lijan. Stage, syempre, hindi mawawala yan, kaba, kasi madaming tao. Pero pinaka-important is yung experience ko, nag-enjoy talaga ako on stage. And after stepping on stage, talagang mawawala talaga yung kaba. Yan. Enjoy na lang. Pag-amin ni Lijan, sa likod ng kanyang tagumpay, marami pa rin siyang pinagdadaan ng hirap. Fitness industry, where they keep on repeating na it's not about motivation, it's about discipline. So for me, although sometimes I lack motivation, I really make it a point that I go to the gym because I'm disciplined to go to the gym. Tulad ng mga ilang atleta, hiling din niya ang suporta para sa kanyang kinalakihang sport. Ang World Natural Bodybuilding Federation Philippines event ay isang international bodybuilding competition na sumusuporta sa fitness, wellness at drug-free sports. Brian Asilo para sa Luzon Headlines.
recently, again, the Supreme Court issued a decision on elections at ang sabi niya, unpopularity, non-membership in an organization are not grounds for declaring a candidate as a nuisance candidate. And anyone can run for public office. And just because you're not famous, just because you do not have money or party affiliation, the Supreme Court has ruled that election is not just a popularity contest. At itong decision nung isang araw ay grinant ng COMELEC yung petition ng isang tao na tumakbo for senator noong 2019 na disqualify, tumakbo na naman siya. Itong recent elections ng 2022, dinisqualify na naman siya dahil sabi ng COMELEC wala siyang organisasyon, wala siyang capability of waging a nationwide campaign at wala siyang affiliation with any organization. At ang sabi ng Korte Suprema, yung decision whether or not one would be elected to office, not necessarily in the Senate, belongs to the electorate. Hindi ho ang COMELEC ang nagdi-decide kung pwede kang tumakbo, hindi ka pwedeng tumakbo. But provided there are minimum qualifications met, then hindi mo pwedeng disqualify porque he is not popular, porque he is not moneyed or belonging to a political party or organization. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Guro, viral dahil sa TikTok post nito kasama ang mga estudyante. Ang detalye susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Paulinamel. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinamel, ginhaway, garantisado. Paulinamel, isang pahid ka lang. Dahil mo lang out sa Pau! Sa music ng batang 90s, parang ating lang itrahay. Ang batang 90s filthy, di ka magsisisi, promise. Sa music ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef paris as well.
Trending naman ngayon sa social media ang isang guro dahil sa pagti-TikTok nito kasama ang kanyang mga estudyante. Kilalanin siya sa kwento ni Yeda Joyce Rudil. Na taon nang nagtuturo sa pampublikong paaralan ng gurong si Hazel. Aniya, hindi biro ang mga pinagdaanan niya makapagturo lamang sa mga liblib na lugar. Pero doon din niya nakita ang iba't ibang hirap na pinagdaraanan ng kanyang mga estudyante. Sa klase naman, yung mga situations, especially yung sa mga bata, number one talaga yung yung pagkain, tapos yung mga damit nila. Kaya nga minsan, nagsosolicitin po ako ng mga gamit para dadalhin ko lang doon sa bukid, gano'n. Kulang-kulang man ng gamit, pinagpatuloy pa rin ni Hazel ang pagtuturo dahil sa pagmamahal niya sa kanyang trabaho. Aniya, nagdadala umano siya ng mga gamit panturo para sa mga bata. Kaya upang matustusan ng trabaho, sumasideline ito bilang event organizer sa mga events na parte ng kanilang family business. So talaga yun, may sideline kasi po ako. Pag walang klase, walang pasok, after class, Saturdays and Sundays, mga events, so ganun. So, yung parang bonded kami ng family ko sa ganun yung... Ngayon, si Hazel ay nagtuturo na sa Alejos Elementary School sa Leyte. Pero upang ganahan ng kanyang mga estudyanteng matuto, sama-sama silang sumasayaw. Agad namang kinagiliwan ito ng mga netizens at naging viral sa social media. Cool teacher kung tawagin si Teacher Hazel dahil sa pagsunod niya sa mga usong sayaw. Pero paalala niya, stricto rin siya sa loob ng kanyang klase. Sabi na napaka-cool na teacher daw, hindi naman mainit din. Ganon. So talagang maghahanap lang talaga tayo ng, di ba, outlet para kasi minsan din hindi rin madali yung magtuturo. Kaya tawa lang tayo, guys. Paraan din ito ni Hazel upang mapalapit sa kanyang mga estudyante. Pero hindi niya inaasahan ang pagiging viral ng kanyang video kasama ang mga estudyante. So hindi ko nga inakalabat niya yung nag-viral to eh. So talagang ganon. So pagpasok nila sa classroom, ganon ginagawa namin parang energizer. Tapos every aftercut ng subject, before start sa iba na namang subject, talagang sasayaw kami. Umabot na sa 7.7 million views at 351,000 likes ang video ni Teacher Hazel. Nakilala rin ng kanilang paaralan dahil sa viral video at nakatanggap pang paaralan ng donasyon para sa mga estudyante. Last Tuesday lang po natanggap namin, may nag-donate ng TV sa namin. Yes po, kasi nga nasihan daw sila sa amin sa mga bata. Kaya, di ba, laking tulong din yun kasi laptop na yung gamit ni teacher noon. Since talagang, thank you so much po. Thank you so much. I never expected na talagang mag-inspired po ako sa inyo. And then, ang daming nagsasabi, siguro mga estudyante, yung sabi na, sana ganun yung teacher, di ba? Wag naman i-compare, pero at least naman naka-inspired po kami. Hindi man madali ang pagtuturo, idinaan na lamang ito ni Hazel sa pagsasayaw kasama ng kanyang mga estudyante. Patuloy pa ang pagpopost ni Teacher Hazel ng mga videos kasama ang kanyang mga estudyante upang magsilbing inspirasyon din sa iba. Yeda Joyce Rudil para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga